Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero. Thank you. Yan. Nasa special segment na po tayo ng ating palatuntunan, ang mano-mano. At tulad po ng dati, dito natin kinakausap ang mga personalidad na maaring makasagot sa mga issue. At sa hapon pong ito mga kaibigan, kausapin po natin ang ating amigo na tumatakbong senador sa ilalim po ng Labor Party of the Philippines at nagdududa sa magiging kalalabasan po ng eleksyon sapagkat nananatili na lamang in terms of publicity, lamang in terms of mobilization, in terms of everything. Siyempre, yung mga kandidato na may mga pera, mga kandidatong may nakahandang limpak-limpak na salapi para gastusin sa pag-ikot sa buong bansa at gastusin sa lahat ng aktibidades. At madalas, ang mga kandidatong yan, mga kaibigan, ito po yung mga kandidatong trapo, mga kandidatong kasama po sa dynasty, sa political dynasty, at marami po dyan mga kandidatong mga sangkot na sa korupsyon. Well, pag-usapan natin mga kaibigan sa hapon pong ito, ang itinusulong pong revolutionary government ng tropang hukbong federal ng kilusang pagbabago, plus of course, yung topic natin, na sang-ayon ba ang mga Pilipino sa balak na pagpalit ng pangalan ng Pilipinas into Maharlika. Ayan. 0927-494-2175 at 0949-736-5000 ang ating mga cellphone number sa studio. Mag-comment po kayo sa ating comment section. At yan po'y garantisadong babasahin natin nang walang kabog-abog. Ano? Ganyan tayo rito eh. Ganyan tayo rito. Saglit ha, kasi mali yung aking napindot dito. Ha? Dito. Bakit ganun? Alisin mo nga ito kung nandito siya. Bakit nagkaganito? Nawala yung aking survey question doon sa wall ko. Bakit kaya hindi nakita yon? Okay. Alright. Sige. Wala pa si Senador? Ayaw sagutin. Si Tatay Doming tawagan mo at magkatabi yun? Right. Saglit ha. Balikan ko lamang itong kantang ito eh. Kasi ito yung kantang pag-uusapan. Ito yung nagbibigay sa atin ng ideya kung malamang saan ba, bagamat ang sinasabi po ng Pangulong Duterte ay sang-ayon daw siya doon sa ideya, sa konsepto ni dating Pangulong Marcos, yung markadong diktador sa Pilipinas, na maganda raw yung ideya na palitan ng pangalan ng Pilipinas into Maharlika. Kayo po mga suki, ano po ang inyong opinion dito? Everybody's welcome. Mag-comment po kayo sa ating comment section mga suki. Alright. Nasa linya na po natin si Senatorial Candidate Attorney Charlie Gadi sa ilalim po ng Labor Party of the Philippines. Sir Charlie, welcome po ulit sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At tayo po ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel. Once again, sir, welcome sa program. Yes, maraming salamat sa iyo, Errol. At muli, ay napagbigyan mo ako sa iyong palatuntunan. Ang Kamaong Asero.
At alam ko na sa araw na ito ay muli na namang napasalang tayo sa iyong programa. Kung kaya maraming salamat sa iyo, Kairon. It's our pleasure, Attorney Charlie. At nataon naman, ngayong araw ay start na ng kampanya ng mga kandidato. Tulad po ninyo sa pagkasenador at kasama po yung mga party list. Ano? Tulad ng inaasahan natin, yung mga mapaperang partido at mga mapaperang politiko, ay ayun, talagang fall for sila kung saan nagsipunta at may mga opening salvo. Yan. Okay. So, Senator Charlie, bumati ka muna sa mga kababayan natin bago tayo pumunta sa ating pinaka-main topic. Dalawa po ang ating subject matter. Para po doon sa mga hindi pa nakakakilala kay Charlie Gadi, kandidato sa pagkasenador. Pakiulit mo nga, sir, sino po si Charlie Gadi? Magandang hapon sa ating mga tagapakinig, lalo na sa ating mga patuloy na sumusubaybay sa Kamahong Asero ng ating kasama, si Errol Consulta, ang isa sa mga aktibong komentarista at announcer ng radio. Magandang hapon po ulit. Ako po ay si Charlie Gadi, kasalukuyang kandidato sa pagkasenador. Ako po ay tumatakbo sa ilalim ng Katipunang Party na kasalukuyang pong lumalarga rin sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas upang magbakasakali na ilatag ang kanilang kandidatura sa ating mga mamamayan. Ang aking numero sa balota ay number 31. Huwag po niyong kalimutan ito sapagkat ito po ang huling araw na makikita niyo sa inyong kalendaryo. Kaya madali pong tandaan ito. Number 31, Senator Gadi. Alright. Senator Gadi, ano ang gagawin niyo sa Senado kapag kayo po'y nabigyan ng pagkakataon? Ako, Kairol, ang unang plataforma ko, kung sakasalin tayo po ay palarin na magkaroon ng silya o puwang sa Senado. Ang number 1 po ay ang pagtatapos pa na tinatawag po ng eradication of poverty. Ngayon, paano ko gagawin ito? Apat na panukala kung batas ang aking gagawin upang mabakas na po yung poverty. Unang-una ay dahil po ang unang source ng ng poverty ay ang corruption. Gagawa po tayo ng batas. Ihigpitan po natin ang batas ng korupsyon. Tataasan po natin ang mga penalty o ang mga parusa diyan nang sa gayon ay matigil na po mabawasan po ang korupsyon. Pangalawa ay para po mabantayan ng gusto yung ating budget o yung pondo ng ating gobyerno ay palalakasin po natin ang COA, Commission on Audit. Ilalagyan po natin ng mga ngipin ang mga batas niyan nang sa gayon ay epektibong masugpo ang korupsyon. Pangatlo, para po matigil na po ang kahirapan, atin pong palalakasin ang tinatawag nating yung teknolohiya, advancement and development of technology. Bakit ko po gagawin ito? Sapagkat kung meron pong mga teknolohiya na gagamitin po natin sa lahat ng ating industriya, lalakas po ang ating industriya, at sa paglakas po ng ating industriya, kasamang lalaki ang ating income at ang employment po ay liliit dahil po magkakaroon po ng massive employment dahil po ang ating industriya ay lalago. Kasabay po niyan ay lalaki din ang income ng bansa sapagkat magkakaroon po tayo ng export ng ating po mga produkto.
Ah, paano po natin gagawin yan? Mm-mm. Kapag po ang ating po mga industriya ay simulan natin, tayo po ay patuloy po natin palalakasin yan, no? Yung ating mga industriya. At yan po ay gagawin natin sa magitan ng pangalaga ng ating mga mina. Napakarami po ng ating mina sa Pilipinas na hindi po natin alam kung paano po ito napapangisabaan. Okay. Malaki po ang pera na makukuha natin niya. At yan po, ang pera mula sa ating mga mina, ang isa pong gagamitin natin nang sa gayon ay magawa po natin ang tinatawag nating advancement ng teknolohiya at ang pagpapaunlad nito. Alright. Yan po, Ka-Errol, Yes, sir. ang ating pong munting panukala kung paano po natin sa ating pong sa ating kandidatura. Alright. Very well said, Attorney Gadi. May mga itatanong lamang po akong ilang issue tulad po ng how would you react doon sa mga manggagawang humihiling po ng mas mataas o ng increase sa sahod, Sir Charlie? Yan po ating mga manggagawa, yung mababang sweldong yan ay mabibigyan po ng solusyon. Kung meron na po tayong malusog na ekonomiya, at ang ekonomiya po natin ay patuloy pong lulusog, kung ang ating pong mga industriya ay patuloy na uunlad din. Ngayon, paano nga po natin paunlad rin ang ating ekonomiya, ang ating kung sa kasalukuyan po ay mahina po ang ating mga industriya dahil po sa kakulangan po sa mga makabagong industrial technology o industrial machineries, no? Para po tumaas ang kita natin, kailangan pong palakasin natin ang lahat ng industriya natin. Pagka po lumakas ang ating industriya, akibat po niyan ang pagtaas ng kita at pag tumaas po ang kita, ay tataas din ang sweldo ng ating mga manggagawa. Alright. Thank you, Sir Charlie. Next question. Ano po ang plano nyo para mapalakas ang food sufficiency ng Pilipinas? Ano po ba yung gold sufficiency po ba ang tinutukoy ninyo? Ka-Errol? Food sufficiency, sir. Kasi food sufficiency. until now, magandang tanong yan, no? until now, Senador, ang Pilipinas po ay parang hindi na iinsulto na dito nagsipag-aral ng pagtatanim ng palay, na ginagawang bigas, at kung ano-ano pa mga livestock industry na nakasalalay na lamang, umaasa na lamang po tayo sa importation. Therefore, industriyang Pilipino, sir, namatay na. So, ano po ang konkreto niyong plano para po dyan? Sa atin po food yung food sufficiency, ang sektor po ito, no, ang agrikultura. Agrikultura, yes, sir. Sa ngayon po, ang pinaka mahirap na sektor ng ating lipunan, no? Bakit po nagkakaganon? Sapagkat kulang po ng ayuda ang ating pamahalaan. Kulang po ng ayuda ang ating pamahalaan sapagkat ito ang sektor na para bang napabayaan. Anong policy? Po natin yan ay anong policy si katulad Attorney po yung Charlie? produksyon ng ating agricultural production, kinakailangan pong pangasiwaan ng ating pamahalaan. Sa Japan po, ang produksyon ng mga magsasaka o ng agricultural production, kung nagbebenta po niyan ay ang pamahalaan. Meron po silang tinatawag na Japan Agriculture. Yung po ang nagsisilbing middleman, no? Na sila ang kumukuha sa mga produkto ng kanilang agrikultura. Dito po sa Pilipinas, ang nangyayari po, yung pong kumukuha ng mga produksyon ng produkto o bumibili ng ating mga produkto, yung pong wholesaler. Yes, sir. Binabarat po yan. So anong policy, Ang nasusunod po, Attorney Charlie, anong policy po ang gagawin ninyo? Because everybody knows Senate is legislation. Anong policy po ang isasulong ninyo? yung pong isusulong po natin diyan ay ang pagbibigay ng karagdagang puhunan sa ating mga magsasaka. Pagbibigay ng
sapat na puhunan para pambili ng kanilang mga kagamitan pang magsasaka. At pangalawa, kinakailangan yung pong pagbebenta ng kanilang produksyon, kailangan may kakakwat ng ating pong pamahalaan. Dahil sa ngayon, kung ito po ay pasosolo natin sa mga pribadong kapitalista, ang nangyayari po ay nalulugi lang po ang ating mga magsasaka o mga nasa sektor ng agrikultura sapagkat binabarat po sila ng ating mga middleman kasalukuyan. We would like to suggest, sila. Attorney Charlie, we would like to suggest kung kayo po'y maupo, imbestigahan po ninyo ang ginawa ng Land Bank na pag-invest doon sa shipping industry na sa halip yung pera po ng Land Bank na allocated sa pagpapayabong ng agrikultura sa Pilipinas ay hindi nagamit at ipinagamit po sa ilang negosyante, Attorney Charlie. Hello, sir. Na putol yung ating linya. Saglit ha. Saglit lang. Ulitin ko yung ating survey question, mga kaibigan. Sangayon ba kayong palitan ng pangalang Maharlika ang Pilipinas? Ako ay Pilipino. Ayan. Attorney Charlie, muli magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, Ka-Aaron. Apo, sorry po, naputol po tayo. Segue na po tayo sa ibang issue, sir, ano? Dito po tayo sa ating itinatanong sa hapon pong ito. Sang-ayon ba kayong palitan ng pangalang Maharlika ang Pilipinas? Pila po yata ang salitang Maharlika ay hindi nababanggit sa ating kasaysayan, no? Kung tutusin po, ang Pilipinas po, kung atin pong susubaybayan ang ating kasaysayan, ay nababase po sa mga unang namahala ng ating bansa, no? Sa mga Kastila na silang sumakop sa ating Pilipinas. Sa ngayon, Ka-Errol, ang pong Maharlika, ang ating pong ipapangalan, ay sa ngayon ay kinakailangan to magkaroon ng konsenso sa ang ating mamamayan, no? Kailangan isang guni ito sapagkat ang pagpapalit ng pangalan ng Pilipinas ay isang maselang bagay na maaring magkaroon ng maging sensitibo yung ibang sektor na hindi ayon dito, no? Apo, kayo ba personally, Sir Charlie, personally, are you not believing na ang dugo ng Pilipino ay Maharlika? Ay, naniniwala po ako sapagkat kung aanin mo nga po yung ating pong mga awitin sa pambansa ay nababanggit ang salitang Maharlika, no? Naniniwala po ako na Maharlika ay magandang pangalan. Sa English nga yata, kung ang tawag dyan mga noble people, mga Maharlika. Yes. Sa ngayon, I cannot answer that categorically, but I never object to that proposition that such name Maharlika be changed to our current name Philippines. No? All right. Sige, Sir Charlie, thank you for answering that question. Now, punta tayo din ulit sa sa sitwasyon ng mga kandidato ulit, senador, na ngayon ang namamayagpag pa rin, to be frank, straightly, ay mga kandidatong trapo, mga kandidatong miyembro ng political dynasty na nagkamal na ng salapi, nakaipon na ng mga dinambong na pera. Sila ngayon ay may mga panggastos ng katakot-takot sa kampanya. Ano po ngayon ang plano, Sir Charlie, ng Labor Party? Kaya yan po ay kaliwat sa ating ipinaglalaban, no? Mula sa pool, gaya ng alam na ng bayan, kami po sa Katipunan Party ay hindi sang-ayon at matinding tumututol sa dynasties. Sapagkat kung tutusin po,
isa sila sa mga dahilan kung bakit patuloy na naghihirap ang ating bansa. Naghihirap sapagkat kung ating pong susuriin, yan pong mga dynasty na yan, ang silang kumukontrol ng politika, sila ang kumukontrol ng ekonomiya. Yes. Sila po ang makapangyarihan sa kanilang lugar. Dahil po sa taglay ng mga kapangyarihang iyan, namumonopolya pa nila ang mga negosyo o kabuhayan sa kanilang lugar. Dahil dito, sa pagmonopolyang ito, naapektuhan po ang mga mahihirap. Ang kayamanan po ay nakoconcentrate sa kanila. Apo. Sapagkat kontrolado nilang lahat. Pati na po ang mga kaalyado nilang ang mga oligarkiya ay kasabwat po nila diyan. Alright. Kaya po ang kayamanan ay hindi po nagtitrickle down sa mga mahihirap. Apo. Sapagkat Nananatili sa kanilang mga kamay. nananatili po sa kanilang mga kakay. Apo. Alright. So, Umiikot po ang kayamanan sa mga dinastiyang ito. ano po ang payo Yan nyo po. ngayon sa mga butante, Senador Charlie Gadi? Go ahead. Mga kababayan, tayo po ay dapat nang matuto sa kasaysayan. Yes. Mula po, sabihin po natin mula pa nung panahon ni Marcos, 1970, ay nariyan na po ang mga dinastiyang yan. Yan po mga dinastiyang yan, mula noong panahon ni Marcos hanggang sa kasalukuyan, sila po ang namamayagpag. Yan po mga dinastiyang yan, papalit-palit. Tuwing ikatlong taon ng eleksyon, ika-apat Sila na pa rin. eleksyon, sila po ay patuloy na nangangako. Puros po sila pangako. Ano po ang nangyari? Sa loob ng mula noong 1972 hanggang sa kasalukuyan, lahat po ng pangako nila ay napako. At ang maliwanag pong ebidensya diyan na wala po nangyari sa kanilang pangako, ang ating pong utang panlabas sa ngayon ay 73 billion dollar. Noong pong panahon ni Marcos, 25 billion dolyar po ang utang ng Pilipinas. Ito po ay lumobo ng lumobo sa kasalukuyan. Alright. Naging 73 billion dollar. Iyan po ang maliwanag na katunayan na tayo po ay hindi umuusad, hindi umuunlad, sa halip tayo po ay lumulubog. Alright. Senator Charlie Gadi, anong number niyo po nga ulit sa balota, sir? Huwag po niyong kalilimutan, mga kabayan, ang numero pong 31. At hindi po niyong pwedeng kalimutan yan sapagkat iyan po ang huling numero sa kalendaryo. Alright. Very well said, Senator Charlie, sir. Uulitin po natin ito within this week para maipalam po natin sa publiko na may isang Senator Charlie Gadi na may magandang adhikain para sa bayan at may dugong maharlika din. Maraming salamat, Senator Charlie. Magandang hapon. Maraming salamat, Kaero, sa iyong muling pagbibigay daan sa aking tinig para marinig ng ating mga kababayan. It's our pleasure, sir. Maraming salamat. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Good luck. Good luck. Attorney Charlie Gadi, number 31 sa balot ang ating kausap. Balikan ko po kayo. Saglit lamang at babasahin po natin yung po mga komentaryo sa ating tanong na sang-ayon ba kayong palitan ng pangalang Maharlika ang Pilipinas? Sa pagbalik po natin, paglipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.